Hello mga kabay! Welcome again dito sa ating channel mga kabay na ta. So, kumusta po kayo dyan mga kabay? Umuulan ba dyan sa inyo? Kasi dito sa amin, malakas na malakas yung ulan. Kumusta kayo? So, ngayon mga kabay, magpapasalamat po tayo sa ating Panginoon. Maraming salamat Lord. At maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa aking channel. Sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. Maraming salamat po. At sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking channel, mga kabay. Let's proceed to our recipe for today. Magluluto po tayo ngayon ng pork ginamay. Panoorin niyo po ang video na ito. Mag-like, share, at comment sa gusto niyo pong i-comment dyan sa ibaba. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. Pindutin niyo na rin yung bell icon para sa next kong upload, ma-aware ka kaagad mga kabay.